domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano Reborn. Diba? Pwede ba yan? Yan ang suggestion ni Quiz Errol Gawin nating appear parang Aligwas Pangasinan Ilocano Reborn. Di ba? Maganda. Appear, kaso wala akong ka-appearan dito mga kapaborito. Masantos ang araw at sikay namin mga kapaborito. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Siyempre kasama rin natin aking co-pilot ngayong araw ng Biyernes. Diyan po sa ating technical control ang ating sound engineer na si Nixon Dakal. Yan, kaway. Dakal pong salamat, sabi nga nila sa Kapampangan. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Biyernes, May 16, 2025. At syempre mga kapaborito, siguro marami pa rin ang may hangover. May hangover sa nagdaang halalan. Yung iba hindi pa rin maka-get over. Kasi yung ka-coordinator hanggang ngayon nagtatago pa rin.
Tapos yung iba naman na coordinator o team leader, hanggang ngayon daw hinihingan pa. Aba, ay sabi daw ng mga coordinator, aba, may pinatago kayong pera sa akin. Makapalag ka wa. Alam nyo, kapag nasanay ang tao sa ganyan, nagiging pathological yung mga ganyan no? Nagiging part na ng sistema ng tao. Alam nyo yung sila pa yung galit, no? Habol-habulin ka, nasanay. Yung pangalawang wave. Anong first wave, second wave? Naghahantay pa kayo ng second wave, third wave. Agay lata na sumpala eleksyon. Alako yung sumpala analo lara, di ba? Ganyan talaga. Pero para naman doon sa mga tinatawag po nilang kakampings. Ewan ko kung nagpapatawag pa ba sila ng kakampings. No? Kasi nung lumaban sila Senator Bam tapos si Senator-elect Kiko Pangilinan as Vice President, sila po ay mga tinawag na kakampings. No? Dahil dati ay kulay dilaw dahil sa Liberal Party na naging simbolo nga ni dating Pangulong Corazon Aquino na siyang nag-liberate di umano sa ating bansa mula sa diktadorya. At syempre ngayon naman panibagong laban, parang three-cornered fights yung nakikita natin. Three-cornered fight yung nakikita natin sa darating na 2028. Three-cornered fight nga ba? Kasi usap-usapan naman ngayon. Return of the comeback ni Naga City Mayor-elect at former Vice President Leni Robredo na siya umano'y tatakbo ulit sa pagkapangulo sa 2028. Habang ito yung mga nababasa natin, sinishare ko lang. Habang patuloy daw ang hidwaan ng kadiliman at kasamaan. Team kadiliman, team kasamaan, sabi nila, Makapalag talaga. Pagdating sa mga ganyan ng mga Pilipino, matataba ang utak. Tuwamot. Basta mga kapilyuhan, pagbibiro, kalokohan. Kaya ang dami-daming dami-daming content creator sa Pilipinas na ang laman ng content ay mga prankster, mga prank at yung mga pabiro. Alam nyo kasi ang mga Pilipino likas talagang masayahin, at kahit tambak-tambak, patong-patong na ang problema sa buhay, we still have time para ngumiti, tumawa. Alam nyo, at the end of the day, kung wala ka talagang makuha pang solusyon sa ngayon para sa inyong mga problema, bakit ka magpapakalumo, di ba? Tawa mo lang yan. Yung iba naman, kanya-kanya syempre ng adjustment, ng adaptation. Yung iba naman, iinom, magastos pa yun. Sakit pa sa katawan at sa ulo. Hindi ka pa makapasok sa trabaho. Doon ka na lang sa, sa humor. Mas maganda na yun, at pag maganda, positibo ang inyong outlook sa buhay, lalapit sa inyo yung positivity. Basta wag lang yung COVID positive. Oo nga pala speaking of COVID positive, mga kapaborito, alam ko marami pong nakakaranas ng pag-uubo pa rin, Kasi alam nyo, may mga nababasa po tayo pero hindi ko pa kasi na-verify, Meron daw, kasi nabasa ko rin kay Dr. Tony Lechon, yung isang medical specialist, na naging sikat noong panahon ng COVID-19 pandemic. Nabasa ko sa kanyang post na nagkakaroon daw umuno ng surge ng COVID-19 cases sa ilang Southeast Asian countries, gaya ng Hong Kong. At kaya nga ako medyo ninenervyos dahil yung mga anak ko ay nasa Thailand. Kaya padala ng reminder na mag-Facebook.
At tayo din dito mga kapaborito, kailangan mag-face mask tayo, no? Pag tayo po ay dumadalo sa isang okasyon na napakaraming tao. Alam nyo, hanggang ngayon hindi pa rin naman napupuksa ng tuluyan iyang COVID-19. Bagamat syempre na-reach na po ng maraming bansa, partikular na sa Pilipinas, yung target po ng vaccination rate, no? At pero syempre mayroon pa rin mga, alam niyo na, yung mga bagong silang, yung mga dating hindi pa nabakunahan at mga ayaw pang pabakuna, syempre karapatan nila yon, no? Posible pa rin tamaan ng COVID. Maging yung mga nagpabakuna, pwede pa rin kayong tamaan ng COVID, pero mas mayroon na kayong proteksyon sa inyong sarili, sa inyong katawan, sa inyong immune system dahil kayo po ay nabakunahan na. Pero that doesn't necessarily mean na 100% na safe na kayo. Kaya nga ang sasabihin ko sana, no, itong panahon na ito, pag tag-ulan na naman, kasi alam nyo, parang associated sa tag-ulan, ano, yung mga sakit, lalo at parang bumababa yung resistensya ng tao pag tag-ulan. Kaya minsan parang ang feeling natin, gloomy yung feeling natin, ano, malungkot dahil parang ang baba ng energy. It goes with the weather, no? At pag ganyang maulan, syempre yung mga mikrobyo mas madaling kumalat, no? Dahil sa fluid, sa ulan. Ang akala nyo ba malinis ang ulan? Ako hindi po, no? Kapag ibalagay nyo sa microscope yung ulan, marami rin kayo makikitang mga microorganisms po dyan. Kaya yung iba sinasabi nila, bakit naulanan ka, nagkasakit ka na? Kaya nga yung iba, kapag naulanan, diretso na sa banyo at iligo nyo na yan, no? At i-wash off ninyo yung ulan sa katawan ninyo. Huwag nyo itutulog yan dahil marami pong mikrobyo yan. Marami pong magugulat pag nakita ninyo, no, sa microscope yung tubig ulan, no? At kakaiba rin yan, di ba? Kasi mga microscopic organisms po yan. Siyempre pag nag-evaporate po, no, during the process of evaporation, sumasama po yan sa evaporasyon, no? At yung mga mikrobyo sa hangin, pag magpe-precipitation na o pag uulan na, talagang kasama rin yung mga mikrobyo. Kaya maganda dyan, iligo po ninyo, no, para malinisan kayo. At going back sa COVID, no, always wear your face mask. Dapat lagi po kayong nakahanda, may nakahandang face mask, no? Particularly yung mga medical grade, no, na face mask. Yan po yung mga isusuot po ninyo. At doon sa mga may sipon, may ubo, lalo naman kayong magsuot ng face mask, no? Kasi alam nyo, ang face mask talaga para sa taong mayroong sakit din yan, para hindi po kumalat o makahawa yung taong may sakit. Kasi hindi lang naman din COVID ang pinoproblema po sa panahon na ito. Siyempre pinoproblema rin po ngayon yung mga sakit tulad ng trangkaso o influenza. No, yung aking kakilala nga, tayo nga po ay nakikiramay, ano, dahil nakakalungkot na balita dahil yung anak po niya, no, batang-bata, sumakabilang buhay dahil sa pneumonia, asthma. At nakakalungkot mang isipin, no, napakabilis dahil kasama pa raw niyang bumoto sa halalan, ano, noong Lunes, tapos ngayon yung bata wala na, no? Parang kagabi yata yun. So napakabilis. Kung ako ang tatanungin, baka COVID yun, ano? Kasi bata pa yan At baka hindi pa nababakunahan ng COVID dahil kung noong COVID-19 siguro mga 1 or 2 years old lang yung bata, hindi talaga nabakunahan pa yun siguro. Hindi natin alam yung medical records. Kaya ngayon dapat mag-iingat po tayo, no? Lalo yung mga may comorbidity, no? Yung may mga history ng ibang sakit, no? Kailangan kapag inuubo kayo, wag nyo na pong patagalin yan ng 2 days, no? Magpunta po kayo kaagad sa espesyalista, sa mga doktor para mabigyan na kayo ng paunang lunas at gamot, no? Para hindi na magtuloy-tuloy yan sa pneumonia. Nakakagulat nga po dahil parang napakabilis naman nung pneumonia, ano? Dahil yung mother ko, although full-blown adult na siya noong nagkaroon siya ng pneumonia, nung ako ay kolehiyo, that was 1997. Bata pa yung mother ko noon, malakas pa yung katawan niya kaya kinaya naman niya, pero natagalan kami sa ospital, more than a week kami, no?
at napaka hirap labanan ng pneumonia. Tapos yung pakiramdam daw na hirap ka talagang huminga dahil parang maraming nakabara sa iyong lungs, no? Kaya napakahirap po yung pneumonia na yan. At maski noong panahon ng kasagsagan ng COVID-19 pandemic, isa yan, no, sa mga kinamamatay ng mga pasyenteng kinapitan ng COVID-19. Kasi yan yung isa sa mga epekto ng COVID-19, yung magkaroon kayo ng pneumonia, no? Kaya wag nating iisnabin, mga kapaborito, yung mga nararamdaman po natin sa ating mga katawan. Kasi minsan syempre during our youth, no, kahit kaunting sakit lang kinakaya po natin. At kapag medyo nagkaedad ka na, nasa 40 ka na, parang in denial pa rin po tayo, no? Ayaw natin tanggapin na medyo humina na yung katawan natin. Kaya ayaw natin halos magpatingin, no? At magpakonsulta kung ano yung nararamdaman natin. Dahil nga ang alam natin, porket tayo ay nag-i-engage sa activities gaya ng sports, no, tayo ay malusog. Hindi po ganun yun, ano? Hindi pwedeng kayo yung nag-a-assess ng inyong kalusugan. Importante din kahit once a year nagpapakonsulta tayo sa mga rural health unit. Kaya dun sa mga bagong upo, no, bagong halal, na mga opisyal, maganda talaga kung pagtuunan po natin itong sektor ng kalusugan, o yung health services. Dahil marami talaga ang tao na hanggang sa ngayon ay hindi pa well informed. No? Sa totoo lang, hanggang ngayon marami pa ring tao ang mas uunahing tumakbo sa albularyo kaysa sa doktor. Dahil kapag sa albularyo, menos gastos, no? At habang sa doktor, mayroong kaakibat na gastos yan. Bibili ka ng gamot. Kaya kailangan, syempre, sa mga local government units, binibigyan natin sila ng tamang atensyon. Maganda talaga kung magkakaroon ng barangay to barangay na mga programa, no? Kasi minsan ang daming rason walang pamasahe, walang magbabantay sa bahay, walang magbabantay sa alagang hayop. Napakaraming rason, no, para lang mailusot-palusot, ika nga, no? Pero kung maganda diyan, dalhin na natin mismo sa mga barangay yung mga serbisyo, di ba? Yan yung ginagawa nila noon sa sa Bugalyon, no? At nakaraming season na nga po sila dyan dahil mula pa noong panahon ni Mayor Jomel Anthony Espino, ginawa na nila yung barangayan, no? Hanggang kay Bugalyon Mayor Priscilla Meli Espino, ginagawa po nila yan. Yung serbisyo sa munisipyo, binababa po nila yan doon sa lahat ng barangay dyan sa Bugalyon. Diba? Kayang-kaya naman yan Pero inyo, iikot naman yan every week, no? Para mabigyan lang ng tamang serbisyo yung mga tao. At maganda doon na ilalapit natin sa tao yung ating mga adhikain, no? At all-in-one na yan Maski yung mga business one-stop shop, mag-tax mapping kayo, yung mga tindahan, mga bisibisitahin ninyo. Tapos pati yung mga alagang hayop, pabakunahan ninyo, no? Kung kinakailangang mabigyan ng mga vitamina yung mga alagang hayop para at least protektado. Kasi alam nyo, sa mga baryo-baryo, napaka-importante po ng alagang hayop katulad ng mga baka at kalabaw, no? Malaking tulong po yan sa mga magsasaka. Kapag namatayan ka ng kalabaw, napakahirap po niyan. Dahil magre-renta ka, mag-aarkela ka pa ng pambungkal ng lupa, gagastos ka pa, puro na utang, pati diesel, crudo, utangin mo, wala na halos mapunta sa magsasaka, no? Kaya yun, yung mga magandang programa, dapat ilapit na sa taong bayan yung mga serbisyo. Hindi naman sinasabing pagurin yung mga empleyado ng munisipyo. Siyempre, tao din yung mga yan. Napapagod, no? Ano lang naman, maganda yung ganyan, kahit once a month, di ba? Para at least nararamdaman din nila yung inyong pag-aaruga sa kanila, di ba?
At all-in-one nyo na yan. Gawin nyo ng caravan yan. No? Parang yung ginawa noon, yung Abig Pangasinan Caravan. Para importante mailapag, mailatag sa mga tao yung mga tulong. Maski yung mga maliliit na negosyante, no? Kailangan din nating pagtuunan ng pansin yan. Yung ating mga LGU, alam ko iba-iba ang sitwasyon. Siyempre, mayroong maliit, mayroong malaki, medyo katamtaman na revenue o yung kita ng bayan. Mahihirapan naman kung malaking porsyento mapupunta rin sa mga iba't ibang bagay na hindi prioridad, ano? Kaya kailangan i-prioritize po natin. At maganda kung ilatag nyo yung mga plataforma ninyo. Dahil after nyo umupo ng July 1, syempre mag-re-report kayo sa taong bayan sa mga nasasakupan nyo after 100 days. Nire-require din yan, ano? Yung first 100 days para yung mga bagong alkalde, yung mga nananatiling alkalde, active sila. Hindi yung kampante sila dahil panalo na sila, no? At hindi na sila lalabas ulit kasi sasabihin nila tama na yung lumabas ako nung kampanya at nakita nila ako. Pero mas maganda yan, gawin yung sustainable, diba? Natutuwa ako dahil kanina napanood ko yung isang interview kay Pasig Mayor, no? Si Vico Soto. Sabi niya yung mga tao stop looking for a savior, kasi syempre hindi pwedeng iaatang lang sa isang tao gaya kunwari ni Vico Soto, for example, no, dahil sinasabi nila he's a good candidate for the position of the president, no? Sinasabi naman niya don't look for a savior, no? Kailangan niya syempre collaborative effort. Hindi pwedeng iaasa mo sa isang tao sa tingin mo magbibigay sa iyo ng what you call that, yung comfortable life, di ba? Dahil hindi naman mangyayari po yun. Kailangan syempre magtulong-tulungan, ano? Hindi naman basta-bastang darating na lang sa inyo yung biyaya. Kailangan magbinat-binat din ng buto, no? Para makahanap ng trabaho. Kailangan mag-aral ng mga basic handyman skills, mga technical and vocational skills, no? Kinakailangan para kumpleto ang bala po ninyo sa pagharap sa hamon ng buhay. Hindi yung iaasa po natin sa isang tao lamang, no? O kaya sa grupo ng tao porque binoto ninyo, akala ninyo gaganda na ang buhay ninyo. Hindi po ganun syempre ang buhay, di ba? Siyempre, meron ding hangganan ng magagawa po ng mga elected officials. At importante talaga dyan, mabawasan yung korupsyon, sabi ni Vico Soto. Dahil kailangan dyan ma-institutionalize yung mga anti-corrupt na tawag dito, na protocol, no? Yan ang ginawa nila sa Pasig. So may mga dadaan ng proseso yan para maiwasan talaga ang korupsyon. Ngayon ilan ng porsyento ng komisyon ng mga korap, malalaki na daw. Umaabot pa sa 45% ang markup. Nako, paano aasenso yan? Di gaya dyan sa Lingayen. Tignan nyo ang Lingayen. Yan ang isa sa mga pinagmamalaki ni Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil, na nagsilbing 3-term congressman ng 2nd District at nagsilbing 2-term mayor ng Lingayen. Hanggang sa ngayon ipinagmamalaki nila na zero loan ang bayan ng Lingayen. Wala pong utang sa anumang lending or banking institution ang LGU Lingayen. Pero makikita po ninyo, no, sa kanilang Facebook page, talagang napakarami rin po ng kanilang proyekto. Nakabili po sila ng mga sasakyan, mga patient transport vehicles, mga rescue vehicles out of their own yung kanilang collection revenue. Hindi po nila inutang. Lahat po ng 32 vehicles na binili po ay all paid in cash. Sabi nga po ni Mayor Paul Batawil.
Dapat ganyan. Kapag walang korupsyon, walang binubulsa, no, ang mga politiko, mga nakaupo, naitatranslate po yan sa serbisyo publiko. Tingnan nyo yan, no? At kahit COVID-19 pandemic, dyan po sa Lingayen under Mayor Paul Batawil, nakapagpatayo sila ng marami pong buildings, no, na magbibigay ng services gaya ng kanilang MSWDO, MDRRMO, at yung pinaka-importante nila dyan, yung RHU units, yung RHU buildings, no? Dahil ang ginawa po ni Mayor Batawid para hindi na pupunta sa sentro, no, sa bayan yung mga tao, naging strategic yung location ng mga RHU units or RHU buildings, no, sa southern, sa northern, western, ganon yung mga plano ni Mayor Paul Batawil, at lahat po yan ay may pondo na nakalaan. At dahil walang korupsyon, napakarami nilang nagagawang programa. Ganyan po sana, di ba? Kasabay din yan yung kanilang promotion. All-in-one nga, sabi ko po sa inyo. No? Kapag masipag naman ang inyong mayor, mahahalata nyo naman at mararamdaman nyo naman po na talagang ayan, tumatawag si Mayor Paul Batawil. Yes, hello. Thank you very much, ha? Ayan. Si Lingayen Mayor Paul Batawil. Yan, live on our phone. Susugan yung inyong nakikinig po pala kayo. Ang Lingayen ay wala pong utang at mula nung umupo po tayo, hindi natin tinalikuran ng ating obligasyon. Opo. Binayaran po natin yung naabutan natin na utang ng previous administration. Amounting to how much? Amounting to around 12 million plus. Oh, I see. Mm-hmm. So, ganoon pa man, sa tinakbo ng panahon, ay atin pong na bayaran lahat ng utang ng munisipyo, at hanggang ngayon hindi tayo nag-apply ng anumang utang upang magganap o magampanan ang mga inaasahan ng taong bayan na serbisyo na gustong isagawa para sa bayan natin ng Lingayen. Ayun, tama naman po. Maski pong mga binili po ninyong rescue vehicles para po sa mga barangay po, Mayor, yan po ay all paid in cash, di po ba? Ay, opo. Ay, maraming salamat at nabanggit niyo yan. Ano po? Opo. Dahil sa noong pong kasagsagan ng pandemic, ay nalaman po natin sa mga tao mismo ang pangangailangan nila. Sabi nila, kung mayroong tinatakbo na buntis, isasakay sa garong o hinire na tricycle. O kung may sakit, ganun din, no? Sinasakay nila sa garong. Ang sabi ko, kawawa naman ang mga kababayan ko dito sa Lingayen. Gusto ko makatulong talaga ngayong pandemic. At akin pong miniting lahat ng ating mga department heads at tinanong po kung ano ang pwede nating isagawa para sa bayan natin ng Lingayen ngayong pandemic. Ako, alam mo, sinabi nila, ano po yun? Sir, kung gusto nyo, sabi ganon, I will emphasize that, kung gusto nyo, bilan natin sila ng brand new na sasakyan. Ay, apoy, bumbaga, subago, at natanabat yan ko. Opo. Siyempre, okay, kagad, inaprobahan ko yung, nila, yung verbal suggestion nila, na kung saan ay nakapag-procure po ang ating munisipyo ng 32 brand new rescue vehicles. Lahat ng mga barangay, pinagbigyan ko po sila. At it passed through a proper bidding process, procurement process. Tama. Sinunod po natin lahat ng mga legal na pamamaraan. Wala po mga shortcut yan. So, I went through a bidding process, and I'm very happy to inform you that we were able to give everyone, lahat ng 32 barangays, ng brand new rescue vehicles. Yung iba nga, sinasabi sa akin, sinasuggest nila, wag mong bigyan ng barangay na yan kasi natalo ka dyan, sabi nila. No, parang sa kulay, Hindi po ako balon, kako.
those barangays benefit from the people's money. So, yung pong aking ang aking stand on the matter. Opo. And I'm very happy to know na lahat sila, kahit yung mga kampanya sa labas sa akin ay lahat sila nakatanggap naman ng rescue vehicle na brand new. No? Opo. Ako, I don't take that against them because that is their paniniwala nila. Opo. Na may mas magaling pa sa akin na gusto nilang sponsoran for whatever reason. Ako, nire-respeto ko lahat yan. Ang kanilang paniniwala. So, now, kanina lang, just while listening to you. Yes po. And then we have to start the flag retreat ceremony. It's Friday. Sa bayan ng Lingayen, which I regularly attend. No? Yes, Wala sir. po akong, as far as I can recall, unless it is inclement weather, wala akong nilalagpasan ng mga flag ceremony, flag raising and flag retreat. Almost perfect attendance ako dyan. Opo. And in one of my panayam sa mga tao na umattend, no? Kasi regular nga yan. Opo. So they wanted to know what I stand for. Ang sabi ko, tapos na ang eleksyon. Tama. At hindi po tayo pinalad kako. So let it be. Yung mga pinalad, uupo sila kako. But one thing I would like to report to you kako, na ang Lingayen ay walang utang. Wala pong utang ang bayan natin ng Lingayen kako. And so therefore, magsisimula yung bagong administration sa mga napakaraming proyekto, pero hindi po natin inutang yan sa bangko o anuman na lending institution. Wala po. Samantala, nung ako po ay bagong mayor, ay malaking utang na iniwan sa akin na hindi ko tinalikuran at akin pong pinagtyagaan na bayaran hanggang sa matapos na ma-fully paid natin yung pagkakaumutang ngayon. And now, I'm proud to tell you that I will turn over on June 30, 2025, ang isang LGU, the capital town of this great province of Pangasinan, ang Lingayen, as one LGU na pwede niyong ipagmalaki sa buong mundo. Dahil sa under my governance, hindi po tayo nagpapaya, wala pong utang hanggang ngayon. At marami po tayong nagawang kabutihan para sa ating mga kababayan. Correct. Tama po kayo dyan, Mayor. At syempre, alam ko kung ano ang sekreto ninyo dyan, kung bakit zero loan kayo sa Lingayen. Baka gusto nyong i-share po yung sekreto, no? Kung bakit zero loan tayo sa Lingayen. Opo, ang nakita ko po ay kinakailangang talagang i-manage properly the people's money. No? It has to be based on a prioritization program. That is the reason why every year thereafter, mayroong tinatawag na planning, programming, organizing, implementing, evaluation, and planning again, no? Organizing, execution, implementing, execution, all these things, the management cycle. Kinakailangan kasi maintindihan mo itong management cycle na ito. Opo. At nasa puso mo, kahit na hindi ka nag-aral ng masteral degree or bachelor of science degree, hindi kailangan yan eh. Basta nasa puso mo ang tamang pamamaraan ng gobyerno. Correct. At sinusunod mo yung legal parameters, ay hindi ka mawawala. So, once you study that there are enough funds for the purpose, ipa-prioritize mo yan. Tama. Ano bang priority ng taong bayan? Bakit tayo nakabili ng 32 brand new rescue vehicles? Why? Because hindi kamas-kamas, hindi kalap-kalap yung ating programming. So ang sabi nila, ang pangangailangan ng tao ngayon, ngayong pandemic, ay rescue vehicles. Correct. Why? Because mobility to bring the patients on emergency to the nearest hospital or to the nearest facility. Sabing ganon. Therefore, yun. Priority yun. Be understood by all our department heads kasi siyempre may kanya-kanya rin silang opinion. Correct. Why they have to toe the line or they have to
to give their own opinion or respond stand. You have to listen to them. Pakinggan mo yan. It's not enough that what you like is what you rub on their throat. Hindi po pwedeng ganoon. So, now that may capability ka to utilize people's money, that has to pass through isang Sangguniang Bayan. Importante yung Vice Mayor mo na very supportive, no? Opo. And the Sangguniang Bayan members to be very supportive, no? So, I believe na kung hindi man makayanan, ito, another secret, na? Apo. Kung hindi man makayanan ng LGU yung proyekto na yan, somehow, mayroon ka ring pamamaraan on how you can generate funds from other source without resulting to loan or utang. Opo. You have to use your imagination, your connection, your will, your posigi. Kasi kung kaya mo lang yan, kaya mo lang na sige napatakabo tayo, sige si Juan Tamad. Correct. Pero ang pinapatakabo tayo, correct. Aman na. Chika, sige pula. Hindi, aliwan naman. Aliwan naman, kanyan, nakaupulan, mapursigi ka. At nakaupulan, visionary ka. Nakaupulan, you know how to implement. Yeah. You know. Mayor, pwede matanong ko na lang din po kayo, no? At alam naman ng marami na tumakbo kayong representative sa 2nd District and you served sa 2nd District for 3 terms or 9 years and you have a lot of projects, no? Yan dyan yung Daang Kalikasan, no? Daang Katutubo na magsushorten sa travel time ng mga Pangasinense going to Zambales and to other parts of Pangasinan at nandyan din po ang Baywalk at yung mga bypass roads, no? Nakita natin yung mga progress at infrastructure projects na yan. Ngayon nakikita natin. Ano ba ang payo ninyo, no, sa uupo uling congressman, no, diyan po sa 2nd District dahil nakikita natin na napakarami kayong ginawang proyekto diyan sa 2nd District compared itong first 3 years ng nakaupong congressman para tila wala yatang improvements. Mayroon naman Jonathan. Mayroon naman silang accomplishments saka ano. But I would like to add on to that. Kailangan visionary ka eh. Kailangan you start with the planning, proper planning. You should have a vision of your district, of your town. And with that vision, it has to be communicated properly to all the people concerned, including consultation. You should consult the people and find out kung ano ng feelings nila. And yes, you have mentioned the Daang Kalikasan ng mga Tarem, Daang Katutubo o Aguilar, and then the bypass roads, the Batis ng Kalikasan somewhere in between those mountains, and then yung Baywalk of Lingayen and Gilmaloy, and then yung bypass road of Lingayen, Gilmaloy, Dagupan. Opo, and many other infrastructures. Right now, yung FTI, yung Regional FTI, Food Terminal Incorporated na bagong gawa dyan sa bandang Palaris, no, sa poblasyon. And we know that we were able to construct a brand new RHU1. Yes. Yung RHU1 Rural Health Unit na parang hospital ang dating. Noong araw kasi nanagatnan ko, dito lang sila sa munisipyo. Magkakahalo-halo kami dyan. Yung may sakit, yung mga nganak, yung pilay, yung mayroong cerebral palsy and everything else. Halo-halo. Think of, halo-halo kami dyan. So naawa ko sa mga pasyente, yung mga kababayan natin. Sarap pati mga doctors na nagtsatsaga. Yung mga doctors natin are very industrious. No? Ang sabi ko, one of the things that I would like to happen here, pagagawan ko sila ng RHU1. May RHU1 kasi mayroon ng RHU2 na nandoon sa Tumalandan. Opo. Walang RHU3 sa Southern Barangay. Southern, wala. yes. So sabi ko, these are the priorities that our people need para hindi lang sila pupunta dyan sa munisipyo. Correct. Ng medical attention, etc. So sabi ko, let there be RHU1, RHU2, RHU3. And I have to gather yung mga tao na who can help me make it realized. Correct. Do you know that when I won in 2019, I paid my courtesy call doon sa tinalo ko na mayor. Sabi ko,
Mayora, sabi ko, I'm here. And alam mo, nagulat sila. Bakit itong bagong mayor is paying a political to yung pinalo niya, which is not usually done, di ba? Opo. Pero within 5 days na ako na-proclaim, courtesy ko na ako kagad doon sa tinalo ko at natutuwa naman sila. I felt the happiness in their hearts na itong bagong hirang na mayor ay nagbibigay ng importansya. Ganun na po na tapos ng eleksyon One day lang yun. I believe that for 27 years of their governance, mayroon silang mga magagandang legasiya. Best legacy, best practice, which they can share it with me. So I humbled myself. I went to pay my courtesy call, and I was given the chance at nagbilin yung RHU2. At because inabutan ng election, since inabutan ng election, siyempre walang movement, no? Correct. Freeze muna. Infrastructure project. So, pinagbilin sa akin yan. Opo. Yung RHU2, mayroong ginagawa dyan na birthing facility, yung panganakan. Opo. Sabi ko, okay, tatapusin ko yan ako. Sa loob ko, nag-iisip na ako kung paano ko isagawa. Tapos, sabing ganon, yung dito sa DDC staff, yung bang therapeutic center para sa bata. Para sa mga bata at para sa mga senior citizen na dyan sa likuran ng stage ng plaza. So, opo, tapusin ko rin yan kako. So, after ng meeting namin, immediately, pinasya lang ko itong mga binilin sa akin. I found out na truly kailangan talagang gawin itong mga, for example, yung sa likod ng stage. Sa civic sa plaza. Magkakaano doon, mga pasyente, mga taga, mga ipis, kawawan sila. So, no wonder, pinagpiling na ayusin. Inayos ko, dinagdagan ko pa. Ginawa natin yung civic center, Lingay Civic Center. Nagkaroon ng may bubong. May electric fan pa. Tapos malinis pa yung sa likuran. Nirelocate ko doon sa Social Welfare Office. Para sama-sama sila doon. Oo, sama-sama sila because social welfare matter yan Yes. Pero on second thought, ay congested din sila doon sa tabi ng common terminal. Mayroon doon dating opisina ng social welfare. Congested sila doon. So, minabuti ko na pagawan din sila ng bagong building. Yung municipal social welfare. So, bagong building din para mas doon. Organized. Mas rightful ang mga services nila. So, all these things rolled into one, no? Plus, yung pursige natin na magawa lang ang mga basic services na ito ay hindi nakakalimutan ng taong bayan. Sa first term natin, second term, hindi nakalimutan. Itong third term lang talaga mabigat. And let me just share with you na I'm aware na ang laban ko mabigat. Yung third term, I announced already na I want to graduate as your mayor. Oo. In fact, sino bang ayaw mag-graduate as mayor sa kanyang bayang Sinilangan, di ba? True, correct. Gusto ko rin mag-graduate. Kaya lang, inanapan ako ng kalaban ko for my third term. So, I had to move to where I once belong. Incidentally, ang kalaban ko talaga mabigat. I raised my political career. I raised my public service. Ang sabi ko, okay, mabigat talagang laban ko. Yes, sir. Because they have all the resources in the world. Ang sabi ko, I can only fund what I can afford. And I am not going to do anything illegal. No? And on that note, no, true to my fear na I cannot possibly make it because heavily loaded ang ating makagatong dali. No? And true to my fear, it happened. Yes, Some people, nag-iyakan sila. For many days na nag-iyakan sila, perhaps,
they cannot accept the results. Some of them may baka nangihinayang sa ating paglilisan. Sabi ko, do not despair. Ito, kaloob ng Panginoong Diyos ito. Kaloob ng Panginoong Diyos, nothing happens by accident. Perhaps the Lord up above wanted to protect me from any further harm. Assuming that I'm going to win, I will be exposed to a harm that I can be harmed, or I can be hurt, or whatever. So I think that's the reason, Kako. I believe that nothing happens by accident. I believe in the will of God. Yes, yes, sir. And I believe naman na talagang nakapag-iwan naman kayo ng napakahalaga mga legasiya, no, para sa 2nd District at sa mga tao ng townspeople ng Lingayen. Sir, ano po ang mensahe ninyo at wish ninyo, no, para sa mga taga-Lingayen at sa 2nd District? They have to support the new leadership. That's, as I've said, the will of God, no? And they have to set aside politics from here on, tapos ng election. No? And the people have spoken in whatever way. No? Wala na tayo dapat pag-debatihan dyan. Because I have accepted it in my heart. Na ito ang sitwasyon na kinalalagyan natin. So let our people support each other. Support those whom they think they need the support. And it's all for the love of Lingayen that we have to work together. Okay? Okay po. Thank you very much po. Thank you. Thank you very much, Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil. Ayan po, si Mayor Paul Batawil mismo po yan. At nagkataon, nakikinig po sila po sa atin, ano, dito sa ating programa. At nagbigay sila ng, ng kanilang paliwanag, mga sikreto, kung paano ba nila na-attain yung ganyang achievement. Napakahirap po kaya, no, na sa isang LGU wala kang loan. Dahil sabi nila ang loan naman daw ay very essential. Pero kung alam mo ang fiscal management ng bayan mo, 'di ba? SGLG awardee ang Lingayen for how many years? At meron pa silang iba't ibang pagkilala, no, sa good financial housekeeping. Ibig sabihin yan, 100% po yan yung pondo talagang nararamdaman na ipapaabot hanggang doon sa grassroots level. At yan po ay nagagamit ng maayos, at ng wasto. Alam nyo, yan yung sana ang ibe-benchmark, no, ng iba pa mga LGU. At masisiguro natin na kahit tayo man, no, mawala na sa mundong ibabaw, meron tayong maiiwan na legasiya at mga kaapu-apuhan natin, no, paglilingunin nila yung mga nagawa po natin, masasabi po nila and they'll be proud, no, na yan po ay gawa ng aking lolo, yan po ay gawa ng aking tatay. 'Di ba? Yun yung isang maganda, no, sa pagiging isang public servant, na kapag maganda yung iniwan mo, magandang alaala din, no, at mag-resonate, mag-e-echo yung inyong mga pangalan hanggang sa maraming henerasyon, 'di ba? Oras po natin, mga kapaborito, 5:44. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Apir. May arna. Okay na ba? Apir? Wala eh. Liga dito gayam. Tamang apir tayo. Ligwas Pangasinan, Ilocano. Reborn. Parang ano lang, parang nagpunta lang sa ibang mundo, no? At na-reborn. And syempre, tinitignan natin yung reception ng tao kung ano ba ang masasabi nila. Gusto nyo bang gawing appear? Mga kapaborito, syempre wala po tayong inaasahang o binabantayang bagyo ngayong araw at sa mga susunod na panahon. No? Pero meron tayong ITCZ, yung Intertropical Convergence Zone, na posible pong magdala syempre ng sama ng panahon. No? Lalo na sa Visayas, Mindanao at sa may Palawan. At tayo naman dito sa Pangasinan, sa Region 1, may nararanasan po tayong easterlies o yung mainit na hangin na pwedeng magdala po ng mga thunderstorms dito po sa ating lalawigang Pangasinan. Meron mga thunderstorm advisories, mga kapaborito, mag-ingat-ingat po tayo, okay? At syempre kapag ganyang malakas ang pagkulog at pagkidlat, wag po tayong lumalabas doon sa mga open spaces gaya ng mga bukid. Marami po tayong na-report last year, mga insidente ng mga kapaborito natin na aksidenteng nakikidlatan po, At syempre yung mga cellphone, lagi kasi nating dala-dala yung cellphone nandyan sa ating mga bulsa. Yan po ay nag-a-attract yata ng kidlat. Kaya as much as possible, pag lalabas kayo ng bahay, iwan nyo na muna yung phone nyo. Hindi ko talaga makakalimutan, i-example ko talaga yung pong kababayan natin dyan sa may Bulinaw. Biruin nyo, bibili lang siya sa tindahan, nakidlatan pa, At hindi parang ang daming
yung ratio, 'di ba? Parang 1 is to how many million siguro na ikaw pa yung makidlatan, no? At nagkataon lang siguro 'tin, no? At di naman natin maiaalis yung tadhana siguro. Yan ang kagustuhan ng Diyos. At ito, meron pong ipinalabas ang Pag-asa na thunderstorm advisory dyan po sa may bayan ng San Nicolas, San Manuel at Tayug. No, ingat-ingat po tayo dyan mga kapaborito. At syempre, ang panel ko, Pangasinan 3 Electric Cooperative, ay meron pong abiso. Meron po tayong scheduled power interruption on May 17, Saturday. Bukas po yan, no? From 8 a.m. to 5 p.m. Ang mga apektadong lugar po ay ang ilang bahagi ng Binalonan. Diyan po sa may San Felipe Sur, Capas, Mangkasuy at San Felipe Central. At sa may bayan din ng San Manuel, buong munisipyo except San Juan and San Vicente, partikular na sa may sitio Ananonas, Bato at Pao. Ayan ha. At sa may bayan din ng Umingan, makakaranas din po kayo ng scheduled power interruption on May 17, Saturday, from 1 p.m. to 5 p.m. Diyan po naman sa mga barangay ng Barakbak at Diaz. Saan po ninyo yan? At sa Lunes naman, May 19, 2025, mahaba-habang brownout po mula alas 9 na umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maapektuhan ang bayan ng Umingan. Partikular na po sa may Barangay Buenavista, sa may bahagi po ng Cabaletian, Flores at Sinabaan. Ayan mga kapaborito ha. At syempre, ilang araw na ang nakalipas matapos ang halalan. Syempre marami pa rin ang nagdadamdam. Bagamat gaya nga ng sabi ni Mayor Paul, isang araw lang po yan after ng election, kailangan tanggapin natin, it's the voice of God, ika nga, at the people has spoken, at sundin natin kung ano yung kagustuhan ng mas nakararami. Yan ang essence ng demokrasya, ika nga, di ba? Alam nyo, ang demokrasya, kung nagtay yan, merong isa lang ang magbe-break, di ba? Kahit marami rin ng supporters, yan ang demokrasya. We have to follow the rules, no? Kailangan maging lawful din. Meron pa nga tayong nakita, konsihal yata, no? Nag-toss coin dahil nag-tie. Yan yung paraan po kasi para ma-break yung tie, no? Magto-toss coin po yung mga nagkaparehas ng boto at mamimili sila kung Kara o Cruz, no? At kung ano yung umapir, siya po ang magiging panalo, no? Nagkaroon na rin ng ganyan dito nung barangay election, siguro way back 5 years ago or 6 years ago, before the pandemic. Ganyan yung nangyari, no? May kapitan yata o kagawad, barangay kagawad, ang nagtay, no, sa huling pwesto at pareha sila ng boto, no? Napaka magkakaparehas kayo ng boto. Ang nag-break ng tie syempre, no, ay coin ng magkokos ng coin. Magtotos ng coin. Bang sinasabi ko magkokos ng toy. Na pagbabaliktad natin. Syempre, weekend ulit mga kapaborito. Plan your weekend. No, plan ahead. Always check yung mga weather forecast para walang aberya. At dahil ang buwan ng Mayo naman ay ang buwan ng what they call this, parang ito yata ang road safety month. Tama, no? May is road safety month, no? Kaya lagi po nating obserbahan ang mga traffic rules, yung ating mga sasakyan, ating mga sarili. We always have to check, no? Kung tayo pa ay nakakondisyon. Huwag po tayong magmamaneho kapag tayo ay puyat, nakainom o kaya ay mayroong ininom na gamot, no? Tulad ng antihistamine, baka kayo po ay makatulog. Kaya siguro may mga insidente na sinasabi po nila ay nakatulog ang driver, no? Dahil siguro baka nakainom yan ng gamot na kasi uso ang sakit Kaya yung mga driver, no, alamin po ninyo kasi over-the-counter drugs po yung mga yan. Yung mga para sa sipon, para sa ubo, na mga decongestant, no?
Yung pong iba dyan, talagang patutulugin po kayo niyan, lalo yung mga forte. Dahil kailangan nyo ng pahinga, yan ang gagawin ng gamot na yan. Ano? Kaya maging careful po kayo dahil talagang mantumag kayo sa atan agyo na labanan tan. Okay? Lalo dun sa mga nagmomotorsiklo, dalawa lang ang gulong ninyo. No? Pag nakaidlip kayo, talagang sisemplang po tayo. Kaya lagi nating isusuot syempre yung mga safety gears natin, helmets. No? At from 6 p.m. to 6 a.m. kailangan suot nyo na po yung reflectorized vest po ninyo. At maganon din yung mga nagbibisikleta at mga nagpapasada ng tricycle. Marami na tayo nakikitang hindi nag-i-implement or sumusunod sa batas na yan. Ordinansa po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Ano? Kaya sana po ay sundin po natin para makaiwas po tayo sa disgrasya, mga kapaborito. Kaya yun sa mga mga biyahe, obserbahan natin, lalo't May is Road Safety Month. Kasi siguro mataas ang road accidents tuwing buwan ng Mayo, no? Unang-una, syempre, bakasyon yan, summer vacation, lahat halos malaking porsyento ng ating mga kapaborito ang nasa daan para mag-R&R din, no? From time to time, mag-rest and recreation kasama ang pamilya. Kaso talagang eye-opener din itong mga nangyaring aksidente the past few days, no? At sana ay mag-ingat po tayo, no? Hindi lang sa kalsada, maski sa parking areas, no? I-check to natin mabuti, no? Yung mga kung ano-anong bagay diyan sa inyong flooring, lalo yung mga driver, no? Make sure na malinis yung inyong mga flooring para wala pong mga pwedeng obstruction po diyan, o kaya mabibigat na bagay na baka, 'di ba, pumunta doon sa accelerator at magsuwa. Kaya naman ay umipit doon sa may preno, hindi kayo makapagpreno dahil may nakaipit, no? Kaya gawin nating ugaliin po natin na i-check po lagi, no, yung ating mga sasakyan, yung mga gulong, langis, tubig, no? At syempre, pamilya natin yung bitbit natin, yung mga pasahero din natin, no? Alagaan po natin sila, mga kapaborito. Babalik tayo Lunes, mga kapaborito, no? Sana lagi po kayong nakatutok. Oras natin, 5:58 na po ng hapon. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aliguas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat. Magandang gabi at happy weekends, kapaborito. Magandang gabi sa inyong lahat. Nakikiusap kami na tumigil muna sa ating mga gawain upang manalangin. Ipagdasal natin ang bansang Pilipinas, ang Pangasinan, ang lungsod ng Dagupan at ang bawat isa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.